Ay, yes, sir. Ayan na, Santa. ACS Manufacturing ISO certified world. Awis kayo na po, umay, makipagragsak para dito'y event tayo. Dito'y sagot iti programa mi nga Dear IFM. So sa dito pakamigan, iti drama, iti Ang drama tanto met damdama Joyce. Kung kailangan ng paliwanag ko dito! Kasi nag-shout ako. You look so pretty. What do you call the one that you're holding? What is the pink one in your hands? Lato. Hindi lato. It's lato. Alright. Kwento ng kahit kailan nakakantahin niya ngayon. Sasamahan pa kita hanggang sa huli. Mr. Pure Energy ng Gabu Sword. Lagi kong dinarasan, sana'y habang buhay tayong magkasama. Ang puso ko ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo. Ang payo nila'y sinuwan mo. Smart! Bright! Smart! Ah! Smart! Bright! Smart! Nagdenggegat iti IFM, iti kalman, tapos naglabanag, nagusar na iti fried detergent, kalpasan na, naginawag, nagusar na iti smart dishwashing. Naglabanak di kalman, nagusar ng fried detergent, naginaw na, nagusar na smart dishwashing paste. Pag-aaral ko sa bilis din nila and then closest doon sa sinabi is Tip A! Yay! Napapakinggan niyo po ako alauna hanggang alas 3 sa Dear IFM, Monday to Friday. So, inianyayaan po namin kayo na sumulat at ibahagi ang kwento ng buhay pag-ibig niyo po. Kaya meron po tayong drop box dito. May naglagay na po kanina. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang pagtanggap po namin ng mga sulat niyo po. Handa kitang ipagtanggol. Dahil ako ang nagsisilbing shield mo. Handa kitang ipagtanggol. Dahil ako ang nagsisilbing shield mo. Handa kitang ipagtanggol. Dahil ako ang nagsisilbing shield mo.
nervyos na sila Nag-audition tayo ngayon. Paano po maging masaya? Sa pagkakataon mo, hindi ko maintindihan ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Charot. Wala na po eh. Wow! Char! Ay! It hearts, it hearts. Ni Lady I. Sayaw tayo. Tingnan ko lang yung ano. Sundan niyo ko, ha? Ayan. Ayan. Oh. Sige. Alright, congratulations sa inyong lahat. Yan, maraming salamat. Gabu Norte. Yan, sa whole Metro Gabu. Agsublikang tumanin na po. Agyaman kami nagragsak. Maraming salamat